Iti sa bali pa abangir, dinggin teman apo iti mensahe mo ni Mayor Rafael Ralph Benemerito Kalpasan nga naikandamot apo iti go bags from the provincial government of Ilocos Norte. Dati disaster preparedness bag tapno ma-alertuan kung makasagana digiti kakailian tayo nang na digiti landslide and disaster prone towns here in Ilocos Norte. Dinggin teman ni Mayor Rafael Ralph Benemerito II. Yaman kami iti provincial government. Siyempre, dadauluan niya po Governor Ses. Then, of course, iti nayat nga Vice Governor tayo niya po Vice Governor man. Talagang takila tulong nito eh. Actually, ato mangirekomend na kanya dito yung ubrain mo di munisipyo yung adamot dito yun because kapilitan nga dito yung latan na kipayan tayo no ano tayo action di tao definitely dakila tulong dito yung initing ang pagkito especially kada tayo recipient na although haan na kaya ma-distribute namin yung at least initial nakastoy tayo tatlong pakatuladan to dahil makaure na kami ito LGU siyempre damot LDRRF fund tayo parang makaala tayo ito na tinayon na ito tatlong na dado iti ma-distribute na kasi takla tulong na ito yung cases of emergency dato yung aming kumbaga standard procedure tayo yung stage na ito hindi ka kastoy so alagat adaptaran tayo tatlong mas ready connected to yung evacuees tayo